Yo, what's up? This is your boy D.O.C. At nanonood kayo sa aking channel na D.O.C. TV. Yes sir! Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe. Click the notification bell dyan sa baba para updated kayo sa video ko. Ngayon, ang content ng video na to ay gagawa ko ng tacos. Alam mo? Ito yung mga ingredients, guys. Una, syempre kailangan natin ng tacos. Taco shell. At kailangan natin ng ground pork o giniling. Kailangan natin ng repolyo o cabbage. Kailangan natin ng pipino o cucumber. Kailangan natin ng mayonnaise. At kailangan natin ng cheese. Una, ilalagay natin yung tacos. Ground pork, sinabi. Then, lalagyan ko ng cucumber. Then, lalagyan ng repolyo. At lalagyan natin syempre ng cheese. At ito na ang ating tacos. A few inches later. Yun, okay ngayon. Titikman na natin, guys, itong tacos. Oh. Ang sarap. Simple lang pero ang sarap. Oh. Ang sarap niya, guys, ang sarap. Lasang tacos. Yun, no? May mga giniling pa, oh.
Yun guys, ang sarap ng tacos. Sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe kayo. Yun siya. Kakain muna ako. Diyan muna kayo ha. This is your boy D.O.C. Mamaya naman ulit. Bye. A few inches later. Picture mo daw sa bubid na tayo yung Okay, magbebenta na daw po kami oh. Kaway ka kaway. Kita kayo oh. Hindi nga pala si Air Max. Yan no? Ayun no? 35 o 40 yung benta Sarap, oh. natin. Mm. So, kontian lang yung diniri na lagyan natin.